Ba mga <laughs> Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang buhay ng isa sa mga kinikilalang kontrabida sa pelikulang Pilipino, si Romi Diaz. Mula sa kanyang pagsilang, karera sa showbiz, Hanggang sa kanyang pagpanaw, samahan ninyo ako sa pag-alala sa makulay niyang buhay. Dito lang sa Pinoy Wisdom. Si Jose Romi Diaz ay ipinanganak noong Nobyembre 14, 1941 sa Pampanga, Pilipinas. Ang kanyang ama ay isang Mexican-American habang ang kanyang ina ay may lahing Kastila. Siya ang nakababatang kapatid ng kilalang aktor na si Pakito Diaz. At tiyuhin ng aktor na si Joko Diaz. Bago siya naging aktor, naglaro si Romy ng basketball para sa FEU Tamaraws sa kolehiyo. Naging bahagi rin siya ng mga kupo ng Crispa Redmanizers at Ismael Steel Admirals noong 1960s. Pinasok ni Romy Diaz ang showbiz at naging tanyag bilang isa sa mga pinakapaboritong kontrabida ng industriya. Nagsimula ang kanyang karera noong 1966 at naging aktibo siya sa paggawa ng pelikula at telebisyon hanggang sa kanyang pagpanaw noong 2005. Ilan sa kanyang mga di malilimutang pelikula ay ang Ang Maestro 1981, The Impossible Kid 1982, Bato sa Buhangin 1976 at Iyo ang Tondo Kanya ang Cavite 1986. Ang kanyang pagiging versatile ay kitang-kita sa kanyang mga pagganap, mula sa pagiging kontrabida hanggang sa pagganap ng mga hindi kontrabida na papel. Si Romy ay kinilala hindi lamang sa kanyang kakayahan sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon sa kanyang propesyon. Bilang isang kilalang personalidad sa showbiz, hindi rin naiwasan ni Romy ang mga kontrobersya at mga hamon sa buhay. Ang kanyang pagiging isang heavy smoker ay nagdulot ng seryosong sakit na kalaunan, ay naging sanhi ng kanyang kamatayan. Kilala rin siya sa kanyang pagiging malapit na kaibigan ng mga kapwa-aktor tulad ni Fernando Poe Jr. na namatay limang buwan bago si Romy. Noong Mayo 10, 2005, pumanaw si Romy Diaz dahil sa tongue cancer. Nadulot ng labis na paninigarilyo. Siya ay 63 taong gulang nang siya ay sumakabilang buhay. Ang kanyang mga labi ay nakalagak sa Eternal Gardens Memorial Park sa Caloocan, Metro Manila. Ang pamana ni Romi Diaz sa industriya ng pelikulang Pilipino ay hindi matatawaran. Ang kanyang mga pagganap bilang kontrabida ay nagbigay buhay at nagbigay diin sa bawat pelikula at palabas na kanyang nilahukan. Siya ay isang inspirasyon hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa mga bagong henerasyon ng mga aktor at aktres. At diyan nagtatapos ang ating pag-alala sa buhay ng isa sa mga pinakakilalang kontrabida sa pelikulang Pilipino, si Romi Diaz. Salamat sa inyong pagsama at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga kwento ng inspirasyon at impormasyon. Hanggang sa muli, paalam dito lang sa Pinoy Wisdom.